Ayan, ready ko na nga yung mga gagamitin ko. Ang gagawin ko po ngayon ay mais con yelo. Ayan, mais con yelo po yung aking gagawin. Niready ko yung mais. Ayan, jolly. Whole corn. Wala po akong tindang sweet corn. Ayan, kaya whole corn na lang yung ginamit ko. Ayan, nilagay ko na nga sa lalagyan. Nilagyan ko na rin ng kondensada. Ayan. Talagang sa sobrang init naman ng panahon ngayon ay mag-iisip ka kung paano mababawasan ang init ng panahon. Ayan, nilagay ko na nga rin yung evaporada. Ayan, talagang masarap. Malaking bowl yan. Ang nilagay ko ay isang lata. Isang latang evaporada at isang latang kondensada. At nilagyan ko na rin ng maraming yelo. Ayan, para talagang as in malamig na malamig. Ayan, nag-aabang na nga yung aking mga anak. Ayan. Pero kung kunti pa yung yung asukal, ayan, lagyan nyo na lang uli ng asukal kung matabang pa. Ayan. Ayan, nilagyan ko na nga rin ng kunti pa yan na tubig kasi nga sobrang tamis na rin. At kulang pa yan sa mga bata. Ayan, masarap sana kung may cream o sweet. Yung creamy, yung sweet na mais na nasa lata. Wala akong nakuha eh. Ang hirap dito sa Bicol. Walang makuhang ganyan. Wala man nagtitinda. Ayan, okay na nga yan. Ang sarap. Mais con yelo. Ayan yung mga anak ko. Talaga nag-aabang na yan. Nagsisiabang na yan. Kasi masarap naman talaga. Ayan. Nilagay ko pa nga yung tira at may natira pa. Ayan. At nilagyan ko na nga na sa isang baso. Nilagyan ko ng kung matamis na nga ba at titikman na ng anak ko. Ayan, talaga naman napakasarap para maibsan ang init ng panahon ngayon. Ayan. Talaga naman yung mga bata hindi na makapaghintay ng aking mais con yelo. Ayan. Alagyan ko na sa baso para manahimik na yung bunso ko at panay nang iyak. Gusto na nga ng mais con yelo. Ayan, nilagyan ko na nga siya ng bukod na baso. Yung isa kong anak at wala dito kanina. Ayan, nilagyan ko na nga sa baso ng mais at ng condensed, then evaporada. Ayan, then yelo. Ayan yung nagpapasarap. Alam nyo ba yung aking biniling pang crusher ay nasira na kaya hindi ko nagamit. Nilinisan ko na nga siya nang ika-crush ko na yung ice ay wala, sira pala. Ayun, binalik ko na lang sa pinagtaguan ko at sira. Sayang lang, hindi na nagamit. Ewan ko kung anong sira dun sa aking biniling crusher at talaga namang nakakainis. Ayan, kaya buo-buo yung aking yelo. Ayan, pero okay na rin. Ayan, ang sarap na nga niyan. Hindi na makapaghintay yung bunso ko. At gusto nang kumain. Ayan, talagang ubos na ubos yan sa mga bata. Kulang pa. Thank you for watching.